Itadakimasu. Hi, Jin. Siyempre. Hello, Johnny. Kasama siya sa vlog. Dito ang Lagyan. Thank you very much. ang remembrance. Oh, hello. Bili na kayo ng maraming remembrance. Arigato. Hi. Ang gaganda. Oh, may napipictorial. Oh, diba? Ang gaganda ng mga cactus. Oh. Cactus collection. Ay, pwede palang ganito. Oh. Succulents. Oh. So cute. Tapos na? Okay na? Nagbabayad pa yung partner ko. Ganda niya, oh. Ganda niya, oh, no? Nagpapalipas kami ng oras, guys, kasi masyado maliwanag para sa illumination.